Ayan, hello guys. So dumating na itong in-order ko sa Shopee, no. Ito yung aking car cover. Ayan. Lagi ko rin yung link din sa baba. Kasyang-kasya naman siya. So itong pangalawang in-order ko ay itong LED car headlight, no. Papalitan ko tong headlight niya kasi medyo ano siya, yung halogen medyo kapos. I mean, yung liwanag hindi ganun ka liwanag lalo na pag maulan. Wala kang makita halos. So ito yung nakita ko dun sa Shopee. Okay naman yung review niya. So ikabit natin siya ngayon para malaman natin kung may kaibahan nga ba. So yan ito. Ito yung ano niya, tatlong pa. Yan. Okay. So ito yung sa Shopee. Yan yung instruction. Right, so yan siya. In-order ko guys ay ang itong model dito. Ito dapat ang order nyo ay yung H4. Yan kasi H4 yung tatlang pa. Alright, so yan guys. So sa mga napansin ko, itong ilaw na to pag ganyan siya sa baba, ganyan yung bulb niya ng high ay nandito sa unahan. So by default dito sa isa na to, yung style niya is nabaliktad, yung high niya nasa baba. So para mag fit yan, para magtugma dito sa kabila, ito siya, ipihit natin siya ganito. Yan, pihit siya ang tulak ganun para umikot. Yan, may lock siya. Yan, tapos pag natulak ng ganun ganito, yan, nakahila. Tapos ipihit natin, baligtaran dapat sa baba yung ano, yan, tulak, tapos lock ulit. Ayan, dito na ako sa kabila, no? So natanggal ko na siya. Ang gawin nyo pala guys para matanggal to, kasi medyo masikip itong part na to dito. So talagang ganunin nyo siya hanggang sa din pahila para matanggal. Pag natanggal na yan, saka naman itong rubber, no? Yung rubber naman naka lock lang naman to dito, nahihila siya. Ito yung hilahan dito, yan, tapos ikot pa baba hanggang sa matanggal siya. Yan, natanggal na siya. Tabi nyo mo, no? Ito namang isa yung lock. So yung lock nito, as you notice dito sa kabila, meron siya itong pinipindot lang para umangat. Tulak, umangat. Yun, pag natanggal na, bunutin nyo na ito kasi nakapatong lang naman ito. Ayan, tapos palit na natin itong isa. So ngayon ipasok na natin itong isa. Yung isa pumasok din sa paa niya. Yan, yun. Tapos saka natin lock na yun kanina sa kabila. Yun, so lock na siya. Ganun lang. After that, ang next natin is ipasok natin yung rubber dito kagaya sa kabila. Pag ganun dito ang shoot niya. Okay, pag ganun na siya, from ganyan, ngayon pabaliktad na siya ngayon. Pag ganun na siya,
Yan, kasi para makalabas din yung hangin ng fan. Yan. Tapos ito din kalusot. Yun. Tapos tabi mo natin ito. Ito na yung satok natin ulit. Medyo matigas dito. Yan, pinito ng buga na. Tapos ito na yung salpak natin dito. So tape lagyan natin ng wire clip. Para hindi mag-move. Yan. Yan yung ganyan. Testing natin ngayon yung kaibahan nilang dalawang ilaw. So iwan ko tong ilaw, iwan ko na siya ngayon. Yan, so yan yung low. Okay, tapos you notice yung dilaw sa kabila. Yan, ito yung dito side na to. So may motor, yun yung napalitan ko na. Tapos pag i-high ko siya, yun, talagang mas kita mo yung kaibahan nilang dalawa. Yan. Yun, tapos pag low ko, yan, low, yan, so talagang malaki na, mas maliwanag dito sa may motor. High, yan, yun, so yun po, talagang sulit na sulit ito. Yan na guys, yung low, yan, tapos high, yan, tapos notice pagka magkindat kayo. Ayan, so yun lang po muna ang ating video hanggang sa susunod. At kung mayroon kayong tanong, huwag kalimutan i-comment yun sa baba at sasagutin ko po yan. God bless po sa ating lahat at stay safe. Huwag kalimutan mag-subscribe. Bye bye!